mga kapadyak, kumusta kayo dyan? Dito po tayo ngayon para mag-unboxing ng handlebar. Nabili ko po siya sa Shopee sa halagang 924. Base sa mga review, legit po daw siya. Made in China po. Bale, hollow shape po siya. Full carbon fiber MTD. Ang brand po niya, Timani Bike Handlebar. Bali, high-rise po siya. 31.8. Tara, tignan natin. Isa na natin. Hanggang po siya. Bali, naka-bubble wrap po siya. Kita nyo naman. Kaya na natin yung palit niya. Hintay yung pagkabalot ng package. Tandaan lang. Baka ma-iwa yung pagkaso niya. Alaman natin kung legit nga ba talaga yung item. Pagkabalot basta-basta. Ito na siya. Balik na po talaga. Okay. Ito na po mga kapadyak. High-rise. Ang maganda nga. Quality nga talaga. So ano siya? Straight na straight. Wala siya. Curve. Papasok sa'yo. Talagang flat down. Wala mo kung ganyan ang position o ganyan. Pero may decal siya. So ganito to. Ito siya mga kapadyak. Magaang. Ang sulit naman. I-testing namin ito ang sulit na video. Ito. Ang brand po niya ay Timani Carbon. Ito po. Timani Carbon. Full carbon nga naman. Kita mo. Ito yung tunog niya. Hindi mo masabing alloy o tunog. Tunog full carbon po siya. So, ilan po mga kapadyak. Salamat po. Thank you.